Ayan na naman. So, si Justin, yung Justin Dizon, yung una ni-react ko na nag-bully sa ating president is, tama nga ako, hindi ako nagkakamali na gawin niya sa kanyang kapwa housemate. In which, bago lang nangyari, pinagdirian niya si Gian, yung taga Sarangani. Like, si Gian kasi is, di siya naliligo kasi yung sinasabi niya mahirap lang sila, kung maliligo sila, bibili pa sila ng tubig. So, tatlong container lang meron sila. So, yun, bibilihin pa nila yun, 12 pesos per container. So, ayun, hindi alam ni Justin kung gaano kahirap ang buhay ni Gian sa Jens Sarangani. At saka si Justin kasi, sabi niya sa kanyang sa video or doon sa live na pinanood ko, sabi niya, they never experience na maghirap. So, ang swerte niya, no? Ang swerte niya na hindi siya naka-experience ng hirap kagaya na naranasan natin. So, dapat kung hindi siya naka-experience ng hirap, so we must respect doon sa mga naghihirap. Like, we don't know the story of others. So, we must respect and we must put love sa mga tao na hindi kagaya natin, na hindi kagaya mo, Justin, na mayaman. So, I understand how Gian replied because nasanay na siya na hindi siya makaligo dahil nga na tinitipid nila ang tubig. At saka, may mga kapatid pa siya na kapag maliligo sila, isang planggana, pinaghahatian pa nila yon. Pero si Justin's just boosting himself, like, pinapaano niya sa kanyang sarili na siya ay parang perfect. At hindi niya inaalam kung ang sinasabi niya sa kanyang kasamahan or sinasabi niya sa ibang tao is okay lang. So, when he said that, nga, marumi ka naman. So, that word is parang dinidirian mo ang isang tao at parang inaano mo ang sarili ni Gian. You know, Justin, if you don't understand Gian's situation, kasi hindi mo alam kung gaano kahirap ang buhay nila at buhay ng mga tao. So, you must just stop bitching around, stop giving some feedbacks na that is not helpful to everyone. You're just murmuring without knowing your words, which is, it is beneficial or not. So, Justin, I am so happy that nakapasok ka, nakapunta ka sa bahay ni Kuya, but then your action or your words are too much to give pains sa lahat ng mga taong nanonood sa iyo. So, if ever kung ano man mangyari sa PBB journey mo, so hindi ko alam kasi maraming tao ang nagsalita tungkol sa ugali mo. So I know that PBB is a platform in which knowing yourself. So in which na unang week pa lang or ilang weeks pa ba, you're just showing how rude you are, how judgmental you are. So, and it's not good. Guys, I will show a proof na si Justin is kinakadirian niya ang kasamahan niyang housemate. So, sinabi ko na nga, and it really happens talaga. Matalas pa talaga yung bibig ko. Ayan. I will show some proof here. Watch it. Gusto mo? I'm like, you're so gross. Damn. That's next level. Like, major ka dire. I know, right? Una yung... Luto na to. Una yung pante mo. Hindi. Legit. Oh, may pinag-isisbisan kami. Di mo na rin eh. Binuksan niya or hindi naman? No. Pero kahit na... Ganun siya magsalita, diba? You know how it hurts kay Gian. Parang na si Gian eh. Parang sinasabi sa sarili niya, sanay na ako dyan.
For me, ano, na naramdaman ko yung kung ako pag pinagsabihan nun, parang ma-ano ako eh, ma-down ako kasi parang his ano, parang nag-interfere na siya sa life ko and always lang siya nagsasabi ng mga ganyan like ang sakit kahit ako nanonood lang nasasaktan ako and the word kadiri like you're parang ayaw mo sa kanya parang oh my gosh at saka binabackstab pa nila si ano si Gian tungkol sa ganyang bagay eh hindi naman nila alam kung ano yung rason ni Gian bakit ganun kung nung nalaman kong rason ni Gian I'm very sad for her and kasi isa rin ako sa nakaranas ng kahirapan so I know the feeling na ganun na kailangan mo pang kumayod kailangan mo pang bilihin ang mga bagay na importante and Gian hopefully na hopeful ako na ikaw ay masali sa Big Four and galingan mo lang dyan sa paggawa ng task be yourself and if someone talk about you about sa hindi mo pagliligo then let them be or hayaan mo na sila na pagsabihan kayo ng ganun so all you do is pakita mo sa kanila na na hindi pareho ang buhay natin may kayo na nag kayo ang mayaman so iba ang buhay nyo napaka okay pero sa amin mga mahirap kailangan pa namin kumayod at gumawa ng mga paraan para kami ay mabuhay so just continue pursuing your dreams GN and God bless sayo and marami na nagre-react dahil sa ano ni Justin sa pinagsasabi niya yung mga supporters ni GN lalong-lalo na ako kasi taga Mindanao ako and I really support her dahil alam mo na isa ako sa mga pumipili ng tao na deserving so if someone doesn't deserve so hindi ko talaga what I mean hindi ko talaga binibigay yung attention ko sa mga ganyan kasi alam ko na kung ganyan ang ugali mo you must be disciplined and you must know that yung ginagawa mo is not good anymore then Justin if what will happen sa PBB journey mo eh dahil sa ugali mo yan eh so you can't blame others na nagbash sa iyo because that how you show to the world yung ugali mo so yan lang so yan lang mga kapunda so I'm done reacting that housemate noon pa no nakapasa siya sa audition while now nagpapatuloy pa din yung sabi ko sa unang video ko na siya ay magpapatuloy at baka gawin niya sa mga kasamahan niyang housemate then nangyari nga so hindi ako nakakamali at kasi kung ugali mo talaga ugali mo na pero if alam mo na ugali mo ay hindi okay at hindi siya kaya-aya. So, you must not tolerate that kind of attitude because some point na hindi yan nakakatulong at hindi yan hindi yan na healthy para sa manunood at saka hindi siya healthy para sa kaibigan mo at sa ibang tao. So, yun lang. God bless. Like a Hellcat.